So open the door, cause my nerve is fleeting. Barely carry my hollow state. Grasping at memories from when I was younger. Feels like I'm someone else and it makes me wonder, have I been like this all my life? What's up mga ka-nature? Nandito tayo ngayon sa Pangasinan. Rosales, Pangasinan. So dito yung Tarlac, boundary. Then dito na yung Pangasinan. So pupunta kami ngayon sa may Aguilar, Pangasinan. Sa may Daang Katutubo at sa Maplas River. Tara, samahan nyo kami sa aming panibagong nature tripping. Diretso po ano? Paglampas ng school kanan na po. Pa-view deck po. Salamat po. Hi guys. Diba? Mama bro footage. What's up mga ka-nature? So nandito tayo ngayon sa Daang Katutubo. View deck. Mapita view deck. Naglalakad tayo papunta doon. Kasama ang ating mga pangit na kapamilya. Ay, grabe. What's up, guys? Nagbayad pala kami ng 20 pesos na environment fee bago kami makarating dito Per sa head. Daang Katutubo. So 20 pesos per head. So, sarap i-ride sana to. Kasi nakaka-kotik. Yes, siyempre para mas marami, mas masaya. Oh, ang ganda oh. Ayun oh, ulan mo. Yes, relax. Ang ganda diba Sea of Clouds? Tayas yun yung ano oh, yung solar oh. Sana pagod na. Solar ba yan? ka na. Sila yung maatak. Asa naman yung sinusuportahan ng solar na yan? Ikaw. Grabe to, ano masyadong ano. May tumatawag sa telepono. Sa kanya? Shit, ang Masa ganda. yun? Wow, ang ganda. Grabe naman. Patawagan ako. May signal din. Wow, sana all. Hanggang dito ano. Tinatawagan. Walang signal. O, ayan na may na-answer na yung curiosity mo. Open na, no? Mag 360 ka doon. Oh. Ganyan naman. Away ka na yun. Excuse you. Nahilo na ako sa kakaikot ah. Doon nga ako. Go!
kaming mag picture sa Mapita View Deck. Ngayon, papunta naman kami sa Okay na? Bayawas River. Dito lang din siya sa may Daang Katutubo. Okay na? Sunrise bleeding through the glass. Got the gas tank full. We're moving fast. Leaving all the ghosts in our hometown. The only way is forward now. And the rhythm of the dotted lines is erasing all the troubled times. You were singing to the radio with no idea where we're gonna go. This is a road trip, a beautiful escape. Living on cheap coffee and a brand new mixtape. Yeah, a road trip, chasing down the sun. Our new life has only just begun. Just begun. Just begun. Just me and a road. Dashboard sleeping the afternoon. Underneath the hazy silver moon, we talk about our lives, we talk about our dreams, ripping at the edges, tearing at the seams. This is a road trip, a beautiful escape. Living on cheap coffee and a brand new mixtape. Yeah, a road trip, chasing down the sun. Our new life has only just begun. Pababa na kami guys, dun sa may Bayawas River. Dito yan sa may Daang Katutubo River Campsite. Doon no? Saan papunta? Yan. Ibuelo ka muna pag ganun ka kasi mahirapan ka dyan. Kaya nga bababa na dapat. Oo. Sure ka dito? Tignan mo yung gun mo. It's a very long way. Bakit ang daan? Nabili naman ata yung license plate. Oo. namin. Yun ang bulay. Daan-daan lang. Paganto ka pa. Oh, konti-konti lang, oh, bilis. Kamusta ang experience? Mahirap yung daan. Bato-bato. Yan guys. So nandito na kami sa may Bayawas River.
So, ayan yung tulay. Tapos yung diretso na yan, papunta na yan ng Daang Kalikasan. Pero hindi pa siya gawa. Tapos dito kami galing sa kabila. Yan. So, ito na yung Bayawas River. Dandan kayo, may bubog ah. Oo, huwag mo na ganyan eh. Layaan mo. Yan. So, nandito na kami ngayon sa may Bayawas River. Nagluluto na muna kami ng aming kakainin. Set up natin yung ating picnic. Canopy. Ito na yung aming canopy dito, guys. Say hi. The chef Tina pa. Cooking ina. Nakapoy. So yung aming pole, ginawa namin ng paraan. Yan, dyan siya nakatali. Pati rin dito. So nakatali din siya. Tapos pinatungan na lang namin. Tapos dito, nakatali na lang siya.